Magno, ikaw? Oh, ako nga, ang manugang mo at sa ayaw at sa gusto mo, pipirma ka. Kung di, ngayon pa lamang ay hindi mo na makikita ang anak mo't apo mo. Sige! Subukan mong bunutin ang baril mo at mauurang sasabog ang ulo mo. Limuel, anong ibig sabihin nito? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mong pusakal ka? Oo, pusakal nga ako. Ani ng lipunan. Gawaing hindi tama ang kinabubuhay ko sa araw-araw. Pero sino ang gumawa ng pagiging pusakal ko? Sino? Hindi ba't kayo na nagsasabing pamilya ko? Nasaan kayo nang kailangan ko ang sinasabi niyong pamilya ko? Lemuel, patawarin mo ko. Napakalaki ng kasalanan ko sa iyo, pero maniwala ka't sa hindi. Araw-araw kang laman ng aking isipan. Hacienda Monteverde, mula sa panulat ni Andrea Solar at sa direksyon ni Jun Cabato. Hacienda Monteverde! Ang nakaraan, nakita nga ng CCTV camera sa mismong pinaggagarahian ni Don Felix sa kanyang sasakyan. Agad sinabi ni Danya sa security office ng kanilang kumpanya at sinamahan si Danya na dalhi ng naturang CCTV camera sa station ng pulis. Lumabas sa screen ng computer ang kuha ng CCTV camera at nakita na naglalakad na nooy patungong si Don Felix sa kanyang sasakyan. Subalit hanggang sa paglalakad lamang nito patungo sa sasakyan ang nakuha at wala nang nakita pang iba. Nadismaya si Dahlia. Samantala, iminungkahi ni Magno sa sawang si Laila ang puna ng CEO position ni Don Felix, subalit hindi sumang-ayon ang asawa kaya dinala niya ang usapin sa board ng kumpanya. Subalit sa kawalan ng suporta ay hindi nakuha ni Magno ang minimiting CEO position na hawak ni Don Felix. Sa kabilang banda, hindi lubos ang tiwala ni Don Felix sa kabutihang ipinapakita sa kanya ni Manuel. Ganun pa man, sa kagustuhang makalaya ay inalok niya si Manuel ng halaga. Napakawalan lamang ito. Natinanggihan naman ni Manuel. Hindi nawala ng pag-asa ang matanda kaya't binalak nitong alokin ulit ang binata. At ngayon mga kaibigan, narito ang pagpapatuloy ng ating dulang pinamagatang Hacienda Monteverde. Kung bakit kaya parang malapit ang dugo ko sa kanya. Dahil siguro sa apo niya si Dahlia na naging mabait sa akin. Makumusta nga muna bago ako matulog. Malapit sa dagat ang kwartong pinagkulungan kay Don Felix. Kaya dinig ang daluyan. Naalala ko tuloy nang magpunta kami tatlo sa dabing dagat kung saan kami niyaya ni Dalia. Andito na pala ako sa tapat ng kwarto ni Don Felix. Gising pa pala siya at nakaupo lang. Don Felix, kumusta ka na? Gising ka rin pala. Anong kailangan mo? Wala lang. Gusto ko lang makita kung maayos ka dito. Magiging maayos lamang ako kung palalayain mo ako. Eto ka na naman eh. Hindi ba't sinabi ko na sa'yo? 200 milyon kapalit ng kalayaan ko. Ano? 200 milyon? Oo! Ibibigay ko sa'yo ang 200 milyon kung pagkakawalan mo ako rito. 200 milyon? Ang laki-laki naman yan. Oo. At nasisiguro kong magkapagbabagong buhay ka na sa oras na mapasayo. Ang halagang inihalo ko sa'yo kapalit ng aking kalayaan. Malaking halaga nga. Bata ka pa. Marami pang magagandang bagay ang mangyayari sa iyo sa hinaharap. Lalo na kung tatanggapin mo ang aking anong sa iyo. Hindi basta-basta na malaking halaga nga ang inaalok mo sa akin. Pero mas nangingibabaw sa akin ang loyalty ko sa taong nag-alaga sa akin. At anong klaseng pag-aalaga ginawa sa'yo? Ang gawin kang anay ng lipunan? Ang maging pusakal habang buhay? Hindi niyo ako kilala, Don Felix. Kilala kita. Isa kang sanggano. Isa kang hibang at salot ng lipunan. Salot sa lipunan? Tama. Mga salot nga kami ng lipunan. Wala nang ibang ginagawa sa araw-araw maliban sa makipagpatintero kay kamatayan. Makakain lamang. Pero kayong mga mayayaman, ano ang ginagawa ninyo? Sa halip na unawain ang kagipitan namin, ay lalo nyo pa kaming idinidiin. Unawain mo ang iyong maling ginagawa. Wala kayong makain kaya kailangang magnakaw at gumawa ng krimen? Ang lalaki ng mga katawan ninyo na nabubusog sa inyong pagnanakaw. Bakit hindi na lang kayo magbanat ng buto at mabuhay kayo ng matuwid at marangal at hindi manatiling pusakal habang buhay? Kung minsan sa mga sinasabi ninyong pusakal at ani ng lipunan, matatagpuan ang mga taong may gininto ang puso kaysa sa mga taong tinitingalanga sa panlabas na anyo lamang at material na bagay ang ipinagmamalaki, pero mas inaamag pa ang puso dahil sa kasakiman. Hindi ka mananatiling nasa ganitong kalagayan. Tanggapin mo lang ang kalok ko para makapagbagong buhay ka. Dalawang daang milyon kapalit ng kalayaan ko. Ano? 200 milyon? Oo! Ibibigay ko ang 200 milyon sa'yo kung pagkakawalan mo ako rito. Napakalaking halaga nga. Mamabago na ang buhay ko at hindi na ako magiging alangan kahit kay iya man lang pero wala namang katahimikan ang buhay ko dahil tiyak hahantingin ako ni Bogart. Kilala ko si Bogart. Mabait siya hanggat hindi siya kinokontra. Pero sa oras na kontrahin siya, lumalabas ang pagkahalimaw na ugali. Katulog na nga muna at nang makapag-isip ako ng mabuti. Naging mainit ang pag-uusap namin kanina ng lalaking yun. Pero hindi ako sinaktan. Sa lahat ng mga lalaki rito, siya lamang ang maayos ang pagkikipag-usap sa akin. Pero hindi pa rin ako dapat magtiwala sa kanya. Tama lang muna ang inalok ko siya ng ganoon. Total, wala naman silang sinasabing patutubos nila ako. At sakaling may sabihin niya sa mga kasama niya, kaya kong panindigan at dadagdagan ko pa kung kinakailangan. Kumusta na kayang pag-uusap sa board meeting? Nakumbinsi kaya ni Magno ang board na gawin siyang CEO? Sana naman ay hindi. Nasaan na nga kaya ang papa? Tama nga kaya ang hinala ni Magno? Nag-asawa na ito. Pero bakit hindi niya sinasabi sa akin? Anak niya ako. Kung totoo ang sinasabi ni Magno, bakit hindi man lamang siya nagpaparamdam nang hindi ako nag-aalala ng ganito? Magno, kumusta? Kumusta ang pag-uusap niyo sa board? Okay lang? Anong okay lang? Ikaw na ba ang CEO ng kumpanya? Paano ako magiging CEO ng kumpanya? Bismong asawa ko ay walang suporta sa akin. Anong suporta ang hinihingi mo? Hindi ako miyembro ng board. Executive Secretary lamang ang posisyon ko. Board members ang may makapagsasabi kung ano ang dapat gawin sa kumpanya. Kaya kahit wala ko doon, ay makapag-desisyon pa rin kayo. Kahit man lamang sana sinamahan mo ako. Anak ka ng may-ari ng kumpanya, Leila. Ang presensya mo sa meeting ay sapat na para makuha ko ang sang-ayon nila. Hindi ko hawak ang isipan ng mga board. Kahit nandun ako, baliwala rin. Dahil sila-sila lang. Kayo rin ang magdesisyon ukol sa kumpanya. Dahil hindi ako kasama sa board. Kahit na. Malaking bagay sana ang presensya mo dahil anak ka ng may-ari. At presidente ka. Kung tutusin, mas mataas pa ang posisyon mo kaysa sa posisyon ko. Oo. Pero alam ng lahat na anak ka ng may-ari. At malaking bagay sana ang presensya mo kung nandun ka. Ano bang ipinagmamaktol mo? Dahil ba sa hindi mo nakuha ang CEO na posisyon? Dahil asawa mo ako. Pero iniwan mo ako. Hinayaan mo akong mag-isa. At napahiya sa harapan ng board members. Kumusta si Don Felix? Medyo okay na siya. At hindi na rin nagdurog ang sugat niya. Mabuti naman kung ganoon. Nandyan na ang mga in-order nating alak at pulutan. Sige, ilagay nyo na sa ref. At lutuin nyo na yung pulutan. Ariglado. Alak at pulutan? May okasyon ba? Lagyan na natin sa rep. Iluluto natin mamaya. Kunting salo-salo lang. Regalo ni Bossing. Regalo ni Bossing? Oo, Manuel. Bangko operation na naman ba? Hindi. Kundi isang paunang selebrasyon. Paunang selebrasyon? Selebrasyon saan? Anong okasyon? Para sa pagiging milyonaryo nating lahat kung magtatagumpay si Bossing. May balita ba? Oo, Manuel. Tungkol kay Don Felix. Ano nga bang plano sa kanya? Patutubos ba? Hindi. Hindi siya ordinaryong kidnapping. Dahil hindi kidnap for ransom ang kaso ng Don. Kung hindi kidnap for ransom, anong tawag mo sa ginagawa natin sa kanya? At paano tayo magkakapera? Malalaman mo rin, Manuel. Basta maging masunurin kayong lahat. Lahat tayo ay magiging milyonaryo. Eksaktong alas 5 na. Palabas na si Eyas sa clinic. Hi, friend. Hi. Saglit lang. Magta-time out muna ako. Sige lang. Maputi pa si Eya. Simpleng buhay lang siya. Kaya masaya. Samantalang ako, mayaman nga. Pero dahil yata sa yaman ng pamilya ko, kaya si Lolo ang napagdiskitahan. Oh, kanina ka pa ba? Hindi naman. Kararating ko lang. Mabuti naman at lumabas ka na ng bahay niyo. Naisip ko kasi, wala ring mangyayari kung lagi na lamang ako sa bahay. Tama. Ang mabuti pa, ilak mo muna yung sasakyan mo. Ililibre mo ko? Oo naman. Teka, katapusan pala ngayon. At payday mo? Oo nga. Kaya ilak mo na yung sasakyan mo at nang makakain na tayo. Kumusta na kaya si Manuel? Mahigit isang linggo na rin kaming hindi nagkita. Oo nga. Hindi na ba kayo nagkita? Ha? Ang sabi ko, kung hindi pa ba kayo nagkita, mula nang ipasabi ko sa iyo na ayoko munang makipagkita sa kanya. Ano kayang sasabihin ko? Ipagkakaila ko ba? Hoy! Natahimik ka na dyan. Ha? Nagkita kami. Ha? Nagkita ulit kayo? Ha? Ang ibig kong sabihin, ako lang ang nakakita sa kanya. Hindi niya ako nakita. Alangan namang lalapitan ko siya. Eh, hindi naman ako ang nililigawan nun, kundi ikaw. Kahit na. Nilapitan mo lang sana. Para ano? Para kumustahin siya. Ayoko nga. Mamaya kung ano pang sabihin sa akin, no? Eh ano? Magkakilala naman kayo, diba? Ayoko pa rin. Malay ko kung kaya lang ako kinakausap dahil sa'yo. Sa bagay. Baka mamaya agawin mo pa siya sa akin. Ano? Joke lang. Ito naman, madaling mapikon. Dali mo na nga. At samahan mo nga ulit ako sa police station. I-follow up lang natin kung may balita na tungkol kay Lulu. Sinatingan ulit ang mga iba at nagiinuman yata sila. Ano kaya? Nabanggit kaya ng lalaking yun ang alok ko sa kanya? Hindi kaya sila nagiinuman para sa alok ko? Kung nagiinuman sila sa alok ko, ibig sabihin, gusto nila ang proposal ko na 200 milyon. Sana nga. At nagmakauwi na ako. Dahil natitiyak kong alalang-alala na ngayon ang anak ko at apo. Mga kasama, tahimik labang ng saglit. Tahimik labang. Bago kayo tuluyang magpagkalasing, sasabihin ko muna para maintindihan nyo ang sasabihin ko. Baka kung mamaya ko pa sasabihin, eh lasing na kayo. Hindi nyo na alam kung ano ang pag-uusapan natin. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba pag-uusapan natin? May misyon si Bossing. At dadaan niya sa paligsahan para hindi boring. Anong paligsahan? May pinapagawa si Bossing sa inyong lahat. At kung sino man ang mananalo, ay may extra bonus siya sa oras na makuha niya ang gusto niya. Eh, ano naman yun? Ano yan? Anong paligsahan yan? Anong gagawin namin? Anong gagawin namin? Sige. Kung sino man sa inyo ang makakapagpapirma kay Don Felix ng isang sulat, ay may 200,000 pesos. Plus 1 linggong bakasyon sa lahat ng parte ng bansa. At si Bossing ang taya. Maganda yan ah. 200,000. 200,000. Plus grand vacation. Oo. Ang tindi. Oo. Alin sa dalawang alok ang pipiliin ni Manuel? Mga kaibigan, huwag ninyong kaliligtaang subaybayan ang pagpapatuloy ng ating dulang pinamagatang Hacienda Monteverde! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrijal Narnola, Susan Malikdem, Robert De Guzman, Jun Cabato, Ami Diaz, Oscar Ora. Technical supervision at sa musika ni Oscar Ora. Nilapatan ng tulog ng iyong lingkod. Mula sa panulat ni Andrea Solar at sa direksyon ni Jun Cabato. Adam Bustamante! Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines.